today's video, magagawa na naman tayo ng panibagong tutorial or ipapakita ko na naman sa inyo kung paano mag-set up ng isang public address na merong zoning. Last time, itinakil natin or tinuro natin sa inyo kung paano mag-set up ng basic public address. So ngayon naman, ang ipapakita ko naman sa inyo, paano naman mag-set up ng public address na merong zoning. So ano ba yung zoning? Ibig sabihin ng zoning, meron kang limang area. So sa limang area na yon, gusto mong i-call yung limang area na hindi sabay-sabay. So pwede kang pumili dito sa amplifier natin o kaya dito sa microphone natin kung anong zone yung gusto mong i-call or kung anong zone yung gusto mong marinig lang yung gusto mong i-announce. So ngayon, gagawin natin, ipapakita ko sa inyo ano yung function ng public address natin na merong zoning. So, isa-isayin muna natin guys yung mga gagamitin natin. Una, meron tayo ditong ito, amplifier. So, gagamit ulit tayo ng amplifier ngayon. Yung amplifier natin, ang model ng amplifier natin is TI-120S. Ibig sabihin ng 120S, ano yung naming roll namin? Meron tayong 120 watts. Yung capacity nito is 120 watts. And ang kagandahan kasi sa amplifier na may zoning, pwede kang mag-assign sa kada area or kada location ng zone. Let's say for example, meron kang limang 30 watts na horn speaker sa isang barangay. So sa isang barangay na yon, meron siyang iba't ibang street. Kunwari sa street number 1 is meron kang nakakabit na dalawang horn speaker doon. Sa street number 2, meron kang nakakabit na isang speaker. Sa street number 3, meron kang nakakabit na tatlong speaker. So kapag with zoning yung amplifier mo, ang kagandahan nito, pwede mong ma-call yung attention ng each location. Kunwari sa street number 1, dalawang speaker, gusto mo doon lang tutunog kasi nandun yung gusto mong i-call yung attention. Or kung gusto mo mag-play doon sa area yon, doon lang tutunog yung speaker mo. So hindi maapektuhan or hindi tutunog yung ibang speaker mo doon sa ibang location. So ipapakita ko sa inyo kamaya kung paano nag-work yung amplifier natin na merong zoning. So pangalawa is yung ating microphone. I have here is a paging microphone, T-216. Itong microphone na ito is designated lang siya para sa amplifier na TI-126S. Meron tayong ano dito. Makikita nyo dito na meron siyang mga button na. Yan. Na pwedeng dito mo na siya i-control instead na dito sa kanyang amplifier. Itong microphone na ito, hindi siya kagaya ng typical na microphone natin na ginagamit. Kasi as you can see, yung support niya, ang ginagamit dito is RJ45. Pang non-cable na siya. Yun. Hindi yung usually na ginagamit natin yung pabilo. So ayun nga guys, ipinakita sa atin ni Meg kung ano yung advantage ng ating T-216 na microphone. So sabi niya dito, magkaiba ito dun sa mga normal na microphone na ginagamit natin. Kasi ito, meron siyang anim na zone. So, ibig sabihin ng anim na zone, pwede mong i-call yung attention ng anim na zone. Pwede yung zone 1 lang, tapos yung zone 2 lang, or gusto mo, zone 1 and zone 2 sabay na tutunog, or makukall yung attention nila, or sila yung magkakaroon lang ng output. Or pwede naman lahat ng zone. Then, ang kagandahan din dito, meron siyang chime. Unlike yung ibang microphone natin na regular, wala silang chime. Ano ba yung chime? Yung naririnig natin na mamaya, mapakita ko sa inyo paano yung ano yung tunog ng chime. So dito rin sa likod niya, sabi ni Meg, meron tayong RJ45 na connection. RJ45 yung connection na hindi katulad nung unang video natin, XLR yung ginamit natin, XLR cable or male na XLR cable yung gamit natin doon. Ito RJ45. Papunta rito sa ating amplifier. Kasi dito sa amplifier natin, meron din siyang RJ45 na port. Then, gagamit tayo ng apat na speakers. Meron tayong column speaker na 10 watts. Meron din tayong wall-mounted speaker na 6 watts yung maximum. Meron 3 watts at saka meron siyang 1.5 watts. Meron tayong power tapping. And also, yung ginamit natin last week na 10 watts na wall speaker din. Wall-mounted speaker. And also, itong ating 30 watts na horn speaker. Bali,
Karen, model po niya is T-720A. Meron po siyang bigat na 1.9 kilo. And then yung bracket niya po is gawa sa stainless. Yung enclosure and finish is gawa po sa aluminum. And then kung meron po siyang toppings na 15 to 30 wattage. And then kung gusto po natin na ang area is hindi masyadong malakas, pwede po natin siyang itap ng 15 wattage and then ang voltage na gagamitin natin is 70 voltage. And then kung gusto naman po natin ng malakas, pwede po natin siyang 30 wattage and then 100 voltage ang gagamitin natin. So ang gagawin muna natin ngayon guys, gagamit muna natin yung ating mga speakers dito sa ating amplifiers. So apat na speaker siya. So ito guys yung likod ng ating amplifier. Makikita nyo dito meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na zones yung available dito sa ating 120S na amplifier. Natin yung block natin nakakabit sa COM. And yung ating white nakakabit sa 100 volts. So ito naman yung susunod natin guys na speaker na ikakabit din sa ating amplifier, yung ating wall mounted. Kasi pwedeng dalawang ganito ang gagamitin ninyo.
or pwedeng cascading. Ang kagandahan ng microphone na ito, pwede kang mag-cascade. Pwede kang magkabit ng tatlo pang microphone dito. Parehas na ganitong paging microphone na mayroong LAN cable. Kasi tignan nyo, dalawa rin yung port dito. So yung kabilang port, pang cascade to. So pwede kang mag-add ng isa pang microphone na ganito and another one sa ganito. So connected sila sa isang linya pupunta dito sa ating amplifier. So yung kabilang side din dito, yung pangalawang port dito ng LAN port natin, RG45, pwede ulit another 3 na microphone yung ikabit natin. So ngayon guys, dahil connected na yung ating amplifier, itetest na natin yung ating microphone, yung ating speaker, at saka yung ating amplifier. So meron tayong apat na area. So ito ngayon, sinasabi ko sa inyo kanina, may zone 1, zone 2, zone 3, zone 4, zone 5, zone 6. Pero dahil apat lang yung area na ginilagay natin, apat na zone lang, meron tayong apat na speaker. Inilagay natin yung apat na speaker sa iba't ibang zone, from 1 to 4 zones. So ngayon ang gagawin natin, itetest natin ngayon yung ating microphone. So itetest natin yung microphone isa-isa, i-call ko yung attention ng bawat zone nito. So ito yung ating zone 1, ito yung zone 1 natin, yung zone 2 natin, itong wall speaker, yung zone 3 natin yung ating 30 watts na horn speaker, at saka yung zone 4 natin itong wall mounted speaker na 10 watts. So itatry natin isa-isa, i-check yung sound at saka yung lakas ng ating mga speaker. So try natin ngayon yung zone 1 na merong 10 watts. So pindutin ko lang yung zone 1 dito sa aking microphone, automatically ito na i-call natin yung speaker number 1 natin. Tapos pipindutin ko yung talk. So pag pinindut ko yung talk, pwede na ako magsalita. Hello, mic testing, hello, sound check. So guys, yun yung quality ng 10 watts natin na column speaker. Yung column speaker natin, yan yung quality niya ng 10 watts. Then, try natin yung zone 2. So, i-off ko lang yung zone 1 dito sa aking microphone. Pipindutin ko yung zone 2, tapos ipipindutin ko rin yung aking yung button dito na talk. Ngayon, yung zone 2 naman yung tumutunog. Ito naman yun, yung ating wall-mounted speaker. So, ito yung zone 2 natin. So, zone 3, try natin yung zone 3. Ito yun, yung aking horn speaker. Zone 3, tapos pindutin ko yung talk. Hello, mic testing. Hello, sound check. So, yan yung quality ng outdoor horn speaker natin. Normally, ganito talaga yung tunog ng horn speaker natin. Magkakaiba yan sila ng quality. So, try natin yung zone 4 natin. So, ito yung zone 4 na wall-mounted speaker. So, bakit magkakaiba yung tunog nila? So, magkakaiba po kasi ng usage or ng gamit yung mga speakers natin. So, meron din tayong tinatawag na 2-way, 3-way, at saka yung full range na speaker. Ano ba yun? Yung mga way na sinasabi ko na ito. Tsaka 1-way. So, yung mga way na yan, na yung mga iba't ibang klaseng tunog. So, kung familiar kayo sa different voices ng choral, merong alto, merong bass, merong tenor, merong soprano. So, ganun din sa speaker natin. Tsaka meron tayong tinatawag na full range. Pag sinabi yung full range, lahat na ng quality ng sound is andun na sa speaker. So, hindi lahat ng speaker is pare-parehas. Katulad nito, iba yung quality nito, iba yung quality ng horn speaker natin, iba rin yung quality ng ating ibang speakers. So, yun yung pinagkaiba nila. So, hindi natin ma-identify kung ano yung quality nila nang basta-basta. So, depende na lang kung talagang expert ka pagdating sa sound, tsaka pagdating sa klase ng speakers, ma-identify mo yung sound nila. So, ayan guys, yan yung kagandahan ng paggamit ng mid-zone na amplifier. So, analog pa rin po ito, analog setup pa rin ito, na merong analog speakers and analog na amplifier, and also yung mic natin, analog din po siya. Ang pinakaiba lang, LAN cable yung connection nito. So, naka-LAN cable tayo. Unlike ng ibang mic natin, ang ginagamit natin is XLR cable. So, try naman natin ngayon guys na patunogin sila ng sabay-sabay. So, anong gagawin ko? I-off ko muna itong mic ko na number 4. So, i-call ko lang guys yung lahat ng aking speaker o lahat ng aking zone. Pindutin ko lang yung all dito. All call, then yung talk. So, ayan guys. So, lahat yan, tumutunog na
sila ng sabay-sabay. Bakit nagkakaroon ng feedback? Masyado po kasi malapit yung mga speakers natin dun sa ating microphone. So, lilipat na ako ng posisyon para mawala yung ating feedback. So, dito ako, medyo malayo yung microphone natin. Lilipat natin yung ating... So, ito guys. Hello, my testing. Hello, sound check. Apat na yan tumutunog sabay-sabay. So, yung four zones natin tumutunog sila ng sabay-sabay kasi kinol ko yung all dito sa ating microphone. Yan yung kagandahan guys ng microphone at saka ng amplifier natin na may zoning. So, ang gagawin ko naman ngayon, itatry naman natin yung chime niya. Masyadong malakas kasi ito eh. So, i-off ko muna yung talk natin, yung call natin, i-off natin. So, yan, mamatay na yung ating mic tsaka yung lahat ng speaker natin. Pero, ito try natin i-call yung lahat ng ating zones. Pipindutin ko ulit yung call, then yung chime, then talk. So, sana guys, may natutunan kayo ngayon sa ating video regarding sa amplifier, sa microphone, tsaka sa speaker, and yung amplifier natin with zoning. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood at mag-